So hello mga kamital, isang magandang araw po muli sa inyong lahat dyan at andito na naman tayo muli upang magbabahagi na naman tayo ng dagdag kaalaman at dagdag idea tungkol sa pag-welding ng ating aluminum plate. Sa video na ito mga kamital ay ituturo ko sa inyo yung mga basic tips welding sa aluminum kahit hindi man tayo expert sa pag-welding ng aluminum. Kasi hindi naman natin madalas ito ginagawa kasi yung lagi namin wini-welding dito yung ating carbon steel na pipe. So may pagkakataon lang na magwi-welding din kami ng aluminum kasi gagawa kami minsan ng mga cover ng ball box. So ituturo ko sa inyo mga kamital kung ano yung una nating gawin bago tayo magwi-welding ng aluminum plate. So, mayroon akong papakita sa inyong isang sample na aluminum. Yung thickness nito mga kamital ay nasa 6mm or 7mm. So, ito yung madalas na ginagamit naming plate kung gagawa kami ng ball box cover. Yung aluminum cover yung aming ginagawa. So, kailangan din namin mag-welding ng aluminum plate. So, gagawin natin ngayon mga kamital, ganyanin natin. Yung position niya sa pag-welding is 2F. So ganyan yung kanyang position. Papakita ko sa inyo kung ano yung una natin gagawin bago natin i-weldingin itong aluminum. Okay? So siyempre, bago natin simulan ito, kung baguhan pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-like nyo na rin. At i-click nyo na rin yung ating notification bell para updated kayo lagi sa ating mga bagong videos na i-upload. So, let's go mga kamital. Simulan natin. So, ito yung plate na ating gagamitin ngayon mga kamital. Checkered plate ito. So, ganyan nila natin yung forma niya. Yan. Tapos we-weldingin natin dito. Okay? So yung welding rod natin gagamitin is a UTP 485. So ito yung ating welding rod para sa aluminum. Yung dimension ng ating welding rod is 1/8. So yung amperahe nito mga kamital is around 80 to 100 amperes. Bostal pin. Bowler welding. So yan yung brand niya. Bago tayo ma-start ng welding, set up muna natin yung ating welding machine. Generator welding machine ito mga kamital. Kaya maingay ito mga kamital. Ito kasi yung lagi namin ginagamit pag may trabaho kami sa labas. Okay? So itong welding machine ito mga kamital ay naka-design lang ito sa pang-arc welding. So hindi talaga ito siya sa naka-design sa pang-aluminum. So actually, pwede pa rin siyang i-welding sa aluminum kasi ito din ang ginagamit namin sa pag-welding ng aluminum. So yung ating 1/8 na welding rod. So ito yung dito yung setup natin. Ito yung ating bali 0 dito. Ito yung ating pinaka 0. Dito yung ating amperahe. Dito sa puti nito yung amperage natin. So dito ko kadalasan yan nilalagay mga kamital. Ayan. So nagre-range siya ng mga 80. So dito muna tayo sa pinakamababang minimum lang muna dito sa ating 80. So pwede tayo mag-a-adjust diyan kung sakaling kulang pa yung ating amperahe. Okay? So diyan lang na muna natin ilagay. So yan yung ating 80 amperes. Bago tayo mag-welding nitong ating plate na aluminum, so mayroon siyang proseso muna ng gagawin bago tayo mag-start ng welding. Okay? So unang-una, i-preheat muna natin siya mga kamital. So bakit natin siya i-preheat? Kasi mayroong mga rason mga kamital kung bakit natin siya i-preheat. Kasi itong ating aluminum mga kamital ay meron itong mga moisture lalong-lalo na kung ito ay na-stack doon sa ating imbakan, lalagyan natin, na-stack siya ng pinakamatagal at nadaanan siya ng mga ulan or yung humidity. So nagmo-moist ito mga kamital. Meron siyang tubig. Parang
mamasa-masa siya sa ilalim. Kaya kailangan natin itong i-preheat bago natin siya weldingin. Okay? So, pangalawang rason, yung ating welding rod, mga kamital, is mas maliit ito kaysa dito sa ating metal. So, kailangan natin siyang i-preheat para yung tunaw niya, tunaw nito, ay balance yung ating tunaw ng ating welding rod. Kasi itong ating welding rod, mga kametal, lalo na sa aluminum, mabilis itong matunaw. Kailangan balance yung init niya kasi mas makapal ito, mas madali itong matunaw. So, kailangan natin siyang i-preheat para balance yung kanyang pagkatunaw dito sa ating pag-welding. Okay? Yan yung pangalawang rason natin. So, sa pangatlong rason, yung ating welding machine na ginagamit ay hindi siya design sa pang welding ng aluminum. Actually, kahit iba't ibang klaseng welding machine ay pwede naman siya i-welding sa aluminum. Kaya lang, yung pang-welding talaga sa aluminum ay mayroong mga iba't ibang klaseng adjustment para mapaganda yung kanyang pag-welding. Kaya dapat nating i-preheat muna bago tayo mag-start ng welding. Okay? So, yung position nito is 2F ito. Okay, so, ngayon, atin muna itong itaking, tapos i-preheat natin, tapos i-welding natin. Okay? Taking na natin. So, ipipreheat natin, mga kametal. Yung ating gagamitin is yung ating gas cutting torch. So, yung pagpipreheat ito, mga kametal, tamang-tama lang yung init niya. Yan, para lang yung matanggal yung kanyang moisture. Lalabas yung kanyang tubig sa ilalim. Ayan. At saka yung balance din yung tunaw ng ating welding rod at dito sa ating plate. Okay. Okay. So tama na yan. Pwede na yan. So yung ating amperahe ay 80 amperes. Okay, simulan natin. Yung ating welding rod, mga kametal, ay mabilis siyang matunaw. Yes, at saka yung kanyang plugs ay hindi madaling tanggalin. Hindi gaya ng mga welding machine na nakadesign talaga sa pang-aluminum, ay parang nag-welding tayo ng carbon steel. Madali siyang tanggalin sa plug, yung kanyang mga plugs. So dito, medyo matagal-tagal pa siya bago siya matanggal. Okay? So, mamaya, tatanggalin natin yan at idiritso muna natin dito yung kanyang welding. Okay? So, sa pag-welding nito, mga kametal, yung process niya, para lang tayong nag-welding sa carbon steel. Kaya lang, medyo mabilis yung inyong timing sa pag-feeding ng ating welding rod kasi mabilis nga itong matunaw. So, kailangan makuha mo yung timing sa kanyang tunaw kasi mabilis itong matunaw yung ating welding rod sa aluminum. Okay, parang nagwi-welding lang din tayo ng carbon steel. Okay? So, continue natin.
Dito tayo sa kabila, mga kametal. So, pasensya na kayo, mga kametal. Hindi ko maipakita yung travel niya kasi ako lang mag-isa yung nag-video nito. So, yung hindi ko maipapakita yung talagang tunaw niya. Okay, so yan siya, mga kametal. Medyo marumi siya ang tingnan yung kanyang mga islag. At medyo maganit siyang tanggalin. So lagyan natin ng kunting tubig, mga kametal, para matanggal siya. Ayan, tatanggal siya. Ganito talaga itong flux ng aluminum, mga kametal. Maganit tanggalin, lalo na pagka yung ating gagamitin na welding machine ay yung pang carbon steel, yung pang 17-18, yan. Hindi naka-design sa pang aluminum na welding machine. So ganito yung mangyayari. Pero pwede pa rin siya, mga kametal, welding sa aluminum. Kasi yung welding machine namin dyan, yan, ito, yan yung ginagamit namin pang welding sa aluminum. Okay, so yun lang, mga kametal. So yun, ganun lang yung pag-welding ng ating aluminum plate. Hindi man ito perfect, mga kametal, kasi hindi nga natin lagi itong ginagawa dito sa aking trabaho. Minsan lang ako gumagawa ng ganito pagka mayroon kaming gagawing cover na aluminum. Saka lang ako makapag-welding ng aluminum plate. So hindi lagi ito, mga kametal, kaya medyo hindi perfect yung pagka-welding. So at least meron na akong naibahagi sa inyo, mga kametal, na dagdag idea para mapagkuhanan nyo na rin ng idea kung paano mag-welding ng aluminum plate. I hope, mga kametal, meron kayong nakukuhang aral sa video na ito. At kung meron kayong mga katanungan about sa video na ito, ay pwede kayong mag-comment at meron tayong pagkakataon upang basahin at sagutin yung inyong mga comment. So gagawin natin yan sa abot ng ating makakaya. Okay, so bago tayo magtatapos, mga kametal, ay kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-like at i-click nyo na rin yung ating notification bell para ma-update kayo lagi sa ating mga bagong videos na i-upload. At saka pakisupport na rin, guys, sa channel na ito. Yan, please support Mrs. Bamski. Yan yung kanyang channel at channel ng aking asawa. Bago pa lang yung kanyang channel, mga kametal, I hope masuportahan nyo rin gaya ng pag-support ninyo sa aking channel, Bamski Vlog. At ito naman ay sa aking asawa, Mrs. Bamski. Okay? So, yun lang, mga kametal, at maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you and God bless. So bye-bye.